ang presyo sa inahanap. Ganin, tingala gani ko Kay man. wala siya lumpia na. Ba natin duha ka lumpia ako? Tulog yun. Tulo ba? Pero wala pa kung kanang murag 39ers sa unang lumpia kuan. Oh. Napa na karon? Ang butong sa inyo itabo sa manginuay sa lumpia nila nga nawala naman. Ah, nasira ang kumpanya. Yung mag-picture sa unta tao. Ay, Sige na, it's boy. in. Pangkano. Pili na mo mga yan eh. Yung mga tuloy ko. Ito mga yan. Yan mo na sa imong one burger steak. Dili lang sa Wala bangak na. Nagbangak ka pa din sa summer. Awang summer, ito na kasi nakuha. Kato ganina nga, lama goat ba? Ito, nabanda-banda naman gila mo.